tayo last time. Tagal tayo last time. Wait, pre. Laro tayo ulit. Kasi po, may camera sila. May camera din. So, kabila camera. May camera din ako yan. Ha? Nasaan na yung ano ba? Word! Pre! Tayo na! Set boy! Set boy! Ayun na, alika na. Tapos di pala naka-record na. Shout out po sa mama ko kung nanonood ka man. Shout out po. Ay, last na lang. Last game ka na. Kailan ka na? Parang pang 8 na yan yata. 8? 8? Ano sa dumating? 5? Loh! Sulit kasi game natin lahat 3 sets eh. Oo nga. Masyadong dikitan laban eh. Ano ba ito? Alam mo sa Ryan? Hindi, gusto ko pag ano. Kasama. Pitches. Fingers mo. Chester, last game. Depende sa quality. Yung drop, yung magandang quality ng drop, pwede mo sabayin yan habang buwan pa. Hindi ako pwedeng umagsara yun. Unless mas kasi talagang madali. So, pwede i-clear mo lang sa akin ito para kasi kahit sa pwede ito magagawa sa lobby. Hindi ko yung gano'n. Pero usually naman, dapat dito ako nag-click. Nakikinig na ito. Ano kaya mo naman? Depende kasi sa
Cut. Grabe. Layo no? Idol. Kaya ako nagpatintong dahil. Hirap yun, mapang... Nasaan na? Simuan. Yan. Simuan na ba? Ba't di ba? Simuan na ako. Simuan na alaw. Pero sila may J, di ba? Bang AJ? Same day ko lang. Kwarta sa iyo, so. Tapos ang game niya, isang agad-agad niya. Talaga nagpagagad din. Oh. Pag ginanong ko yung Tigas nga kasi yun. pag ginanong ko yung
Side games na yan. Wala ko naman yan. Ito kasi kasali dito.